Hello mga mamshi! Another day, another vlog. Kapag wala ngang pasok, automatic na labandera tayo for today's video. Ganon talaga kapag nanay ka, syempre madaming responsibilidad na nakaatang sa'yo. At wala talaga sa bokabularyo ang salitang pahinga. Pero kahit ganon, masaya pa rin dahil nakakasama natin ang mga anak natin maghapon. Ito na nga at prinito ko na yung binili ko kahapon na isda. Ang tawag dito sa amin ay bulong unas pero sa iba, espada. Gustong gusto ko nga ng luto nito ay prinito lamang. Medyo malansa kasi kapag iba ang luto. Iyon lamang ay sarili kong karanasan. Kanya-kanyang trip ika nga nila. When no, mabalin a pagsagpaw ti dinengdeng. Pagkatapos ko nga magprito, gagawa naman tayo ng sausawan. At dahil napapanahon ang prutas na mangga, edi isali na natin. At saka hiwain naman natin ng maliliit ang kamatis na pampakinis daw ng kutis. Kayo din ba mga mi nagtatanggal ng buto ng kamatis kapag kinakain? Sinasabi kasi ng mga matatanda na tutubo daw ito sa tiyan. Kaya nakaugalian na nga namin natanggalin talaga ang mga buto nito. Kahit alam natin na walang katotohanan iyon, kumbaga nasanay na lamang kami. Katapos nga mahiwa ay pinaghalo ko na ang mangga, kamatis at sibuyas at ang magpapasarap sa sausawan ang bagoong. Alam nyo ba mga mi na kaming mga Ilocano ay napakahilig sa bagoong? Ito na kasi yung kumukumpleto sa buhay namin. Nahapunan nga ay pumunta kami sa dagat. Nag-alay lakad ang mga person, buti na lamang at hindi nagpabuhat si Zion. Pero dahil sa pagod, ayun, nawiwian ang kanyang short. Ewan ko ba sa batang ito at napakahilig sa dagat. Pero mas maganda na ito, at least nababawasan ang kanyang screen time. Aaminin ko mga mi na kapag busy talaga kaming mag-asawa, talagang cellphone ang isa sa kasama niya. Pero hindi ibig sabihin masama na kaming magulang. May kanya-kanya lang tayong paraan ng pagpapalaki sa anak. Pero kahit ganun, may mga tao pa rin nahuhusgahan ka. At kahit anong gawin mo mga mi, may masasabi pa rin sila. Kaya isa sa natutunan ko talaga ay huwag magpapaapekto sa mga salita nila. Ang importante ay magkasundo at nagsusuportahan kayong mag-asawa kung paano palakihin ang inyong anak. O diba, ang dami ko na namang codacity. Nakita ko nga itong langka ng aming tita na napakadaming bunga. Yari yan sa akin pag nahinog na. Sakto naman na madami na ring bunga ang nyog nila, kaya ayan, kalog na naman ang nais. Ito nga ang kinagandahan kapag nakatira ka sa probinsya, madaming libre. Basta masipag ka lang, tiyak na mabubuhay ka. Bale dito sa bahay pala ni tita kami pumunta. At ang kinagandahan nga, nasa harapan lang nila ang dagat. O diba, edi tanaw na tanaw mo talaga ang paglubog ng araw. Ito talaga ang isa sa pinakapaborito kong makita. Ewan ko nga, parang nakakatanggal ng pagod, saka stress, tapos mapapangiti ka na lang kasi ang ganda talaga ng likhaan ng Diyos. At dahil padilim na ay nagpaalam na kami na umuwi dahil may last canvassing pamamaya sa aming barangay. Ito nga ay isa sa aktibidad ng aming pista, kaya bawat purok ay may kanya-kanyang kandidata. Masayang pagsisimula ng pagdaos ng pista sa aming barangay, hindi dyan nawawala ang sayawan.